Papasarado na ang parisan ko nang may bigla kaming mapansin dito na isang lalaki na nakahiga sa gilid ng bangketa at aakalain mo ngang lasing. Kaya naman agad namin itong nilapitan para kumustahin kung anong lagay. Kawawa si Kuya rito. Ligado ito, baka may scuba ito rin. Oh? Saan niya ito, motor? Saan niya ito? Kawawa yun, baka may scuba niya. Guys, meron itong ano, lasing. Ang motor siya, guys. Ito yung motor niya. Kaso, ganyan yung motor niya. Tapos natulog rito. Ito siya. Ang delikado rito kasi, mamaya, may scuba siya, may spatan siya ng mga masasamang loob. Mahirap na, guys, di ba? Sa panahon ngayon, alo, umulan-ulan. Alo, pag umulan mamaya, malay mo, meron pang pitaka, may pera pa yan sa bulsa. Kaya naman iginilid ko na ang motor niya dahil alanganin ang pagkaparada at baka masagi pa ng mga dumadaang malalaking truck. Tulog pa naman siya at parang wala talaga siyang kaalam-alam sa mga nangyayari sa paligid niya. Nakita natin siya medyo delikado yung posisyon niya rito kasi anytime pwede siya may scuba. Kaya nangyayari sa akin yan eh. Kanina? Tapos ano, may kausap siya. Kala ko rin, hinihintay niya lang. Bumili lang siya ng Yossi. May kausap yan, tagal. Nakawa eh. Painom lang yan. Hindi namin alam kung taga saan siya. Valenzuela pre, nakalagay sa likod niya eh. No? Ah, ganun. So kung gisingin, kaso baka magdadrive naman siya, napakadelikado naman, di ba? Swerte niya, dito siya nalapag sa atin. Kaya nga eh. Ah, diba? Sigurado ko, may cellphone sa bulsa yan, may pera yan. Oo, may kausap eh. Pag ano? O ngayon, umuulan-ulan. Ayan, umuulan. Ah, gilid muna tayo. Kaya baka man kaya, baka man nakawang ka dito eh. Ha? Hindi, baka man nakawang ka kasi. Oo, oh, yeah. Kung malama ka. Cellphone mo, tsaka pera mo. Umuulan pa naman ngayon. Pasarado na kasi kami lahat eh. Oo. Oh. Bangon nyo muna yan. Sandali ka nilang. Kasi itong tindahan na itong pinahanan mo, nabubukas madaling araw yan. Nagtitinda ng mga ulam eh. Baka may scuba kasi eh. Totoo, totoo. May cellphone ka dyan, di ba? Oh. Kasi pag nagsarado kami, hindi ka na namin makikita kung anong gagawin nila sa'yo. Kasi hindi lang kami kumbaga, sa lugar namin. Kumbaga magpa-condition ka ba nandito kami kasi magkape ka o ano. Baka manakawang ka, makuha yung cellphone mo, lalo ka problema ka, di ba? Ay, gusto mo kape? No, timpla ka namin kape, pampakalma. Bakit ngayon, tigyan mo ang domino, uniforme mo, sobrang domino. Concern lang. Tol, di kami masamang tao, concern lang kami sa'yo. Wala pa no, pero okay lang. Hindi. Ayan, tingnan mo, may cellphone ka po. Kung uwi ka lang yan, pwede kang mag-angkas. Iwan mo muna yung motor dito. Safe yan, para safe yan. Makauwi ka. Pasando ka namin. Ano ba nangyari sa iya? Kuha mo na kaya dito sa harap? Oo, dito. Tara. Kalma ka, kalma. Wala mo. May nilagay? Napansin ko na may parang gusto siyang sabihin na parang hindi namin maunawaan at maintindihan. May nilagay daw sa ininom? Parang may nilagay sa ininom mo? Normal ka pa? Parang normal ako. At habang patuloy ang aming pagtatanong, parang naiintindihan na namin unti-unti kung ano ang kanyang ibig sabihin. Oh, parang may nilagay. Ano ba? Agree pa rin ko. Nung pagtas mo mag-Yossi, ayun na. Papunta daw siya dito, ano daw, medyo normal pa siya, nakapag-Yossi pa, may kausap eh. Bumili sa akin eh. Nung tumalab daw yung ininom niya. Diba ako maglakad, pero parang nahiyo ka. Iyon na ako. Alam niyo, tingin ko habang tinatayo namin siya kanina, para siyang lupay-pay na gustong tumayo. Yung babae kayo yung ano? Kasi nagpahatid na sa akin kayo ni babae. Dito? Nagpahatid dito? Oo. Pilit niyang sinasabi na meron nga daw siyang hinatid na babae at may pinainom nga raw sa kanya. At habang nasa kalsada sila, ay bigla na lang daw nag-iba ang pakiramdam niya. Bibigyan sa akin kanina. Kasi normal ako kayo ni. Ano pa binigay niya? May pinayon sa'yo kanina, parang sabi niya, alak, alak. Hello, sir. Kesya na po. Umiigi ako ng pasensya. Hindi, okay lang. Wala, walang problem. Wala ka dapat hihingi ng pasensya. Sinisip ka lang. Oo, sinisip no, ka. Ayaw lang namin may mangyari sa harapan namin, tapos wala kaming ginagawa. Pag-ising mo niyan, wala ka ng cellphone. Wala, di ba rin po wala kung nasa na ako. Ah, ganon. Kaya mo na, magkape ka muna. Na, tayo ka dyan, tayo ka. Tara.
Saan mo siya nakuha? Nakuha ko siya Valenzuela pa. Tatawag yun, parang tropa lang. Tropa? Pinatid. Inom ka ng kape para maanok siya. Gano'n po siya? Oh, ayaw mo na. Oo, tol. Para sa'yo talaga yan, tol. Ganyan kami dito. Buhusin pa sila ako. Oo, nakagawa ka rin na maganda. Hindi, nakagawa ka rin na maganda talaga sa ibang tao. Kaya may balik talaga. Doon tayo, tara. Normal pa siya kanina? Oo, nakabilihan yun si Tol. May kausap nga sa telepono. Pagsilip kong gaya, ay, ninjang kayong bumili ng ulo. Pero hindi siya uminom na. Hindi na. Ewan ko lang, saan niya? Hindi lang siya. May ay daw mo na Malboro Lights lang. Bago, Tol, baka ginayo mo. Pagdabayaan ako. Baka ginayo mo. Parang nasa day na rin ata ako. Hindi masamang maniwala, no, ya? Hindi na talaga yan. Oo, totoo yan. Bagi na yung mga tol. Kinikilabutan ako sa usapan. Ano nagat? Parang bumagsak ako kanina. Pagbalik ko kanina. Ito parang... Hindi kanina ka pa namin pinagmasdan. Pinantayin ka namin kasi mamaya may mag-scuba sa iyo. Tagisingin, tol. Oo, siya nag-request. Video siya nag-request si RC. Sabihin kasi yung scuba natin. Oh. Tayo lang kasi yung tao dito. Oh. Kasi tingin ko sa'yo yung paghiga mo para kang lasing eh. Yung nga masama eh. Yung kape mo wala akong inuman. Ang problema, parang ano, tawag dito. Iba yung tama na kuwan na binigay sa akin. Ito ko naman, inaamin ko naman yung totoo. Hindi ko naman kailangan magsinungan. Oh. May kilabutan ako, may ginawa rin. Oo, may nalabutan na kanina sa pinainom na gayuman si sabi mo. Kasi yung sistema niya, parang may ano eh. Ano yun siya, parang patpatulong. Pero nakikita ko, yun kasi kaya kasi dito, maraming kumakain talaga. Buti ka mo, tol, hindi siya tumalab habang nagdadrive ka. Yun, wala na nakakado. Tumatakbo ka, tapos kasama mo yung babae. Okay, tumalab na kayo. Mabukulong ka pa kung nabuhay ka dun. Tumalab na kayo na, kaso nga lang hinihintoy ko ko. Ah. Yung pala sa may ano, hinihintoy ko na. Sabi ko, hindi ko talaga kaya, parang... Tol, ipapawin lang muna. Inom mo, tol, pagpupunta ka ng mga handaan. Maligado yung nangyari sa'yo ngayon. Malaking lesson na yan. Hindi ko talaga kaya. Ngayon lang kasi kung kaya kong akain yan, mismo nga ako tutulak ko na yan. Kasi ang problema, gano'n eh, bulagta na ako. Gumapang ka ng araw eh, gumapang ka siya. Oo, hindi ko na kaya talaga. Ibig sabihin, parang na-blackout ka? Parang gano'n, boss. Pero swerte ko na lang, hindi ako na nangabay. Swerte mo talaga, ya. Buti ka naman nagkausap-usap kami kasi magsasarado na kami. Wala madam kayo na. Una ita nyo ako yun. Grab ako ng babae ka dito. Hindi ko akalain na upumba ako ngayon. Yeah, may... Bumili siya ng Yossi, di ba? Matagal siya may kakwentuhan. Yeah. Pagkatapos, unti-unti na siyang bumagsak. Tapos gumapang na lang. Basta nakita ko lang may kausap siya to si Giyosi na. Tapos pumasok na ulit ako. Yun lang wala nga, pagkapang na siya. Babagsak na siya. Basta nakaganong siya sa motor niya. Tapos si Giyosi may kausap. Wala na nga, pahina ng pahina siya. Gumapang na siya to. Ano, kakaiba yung nangyari siya, tol? Kakaiba? Hindi ka nakainom ng alak? Para kang lasing eh. Nakapag-drop na ako kanina pa eh. Sample, kasi case na up, nakapag-drop na ako. Pagkatindi niyo, bumagsak ako na iwan. Nagahatid siya ng mga therapist. Oh. Doon daw siya nagtatrabaho. Pero ang importante, normal ka na ngayon, okay ka na. Okay naman po. Makauwi ka na. Pero gusto ko yun yung pangalan niya para kung sakaling dalo kayo sa amin. Hindi na, tol. Pero sa inyo. Grabe, sobra akong natouch sa sinabi ni tropa. Biruin mo sa maliit na bagay na ginawa namin para sa kanya. Ay matamis ng ngiti at buong pasasalamat ang natanggap namin mula sa kanya. Kapag hindi pa naman niya kaya, pwede naman siya dito lang mag-ibig. Tumambay ka lang yan. Hindi yung iya po talaga ako sa inyo. Alam nyo, tingin ko sa kanya, parang hindi niya matanggap na nangyari sa kanya to. Na hindi ka naman lasing o nakainom, tapos bigla kang dahan-dahan kang babagsak at lupay-pay ang katawan mo. Ba't kasi ininom mo yung binibigay ni Eva? Kaya ayan, nalason ka. Huwag ka maniniwala, sabi ko sa'yo eh. Pagbinigyan ka ng babae, tol, pag-isipan mo. Kaya paalala sa mga riders dyan, maging alisto rin kayo at mapanuri sa mga isinasakay nyo sa motor. Maging babae man yan o lalaki. Dahil may mga tao talagang may masamang intention sa kapwa nila at hindi lumalaban ng parehas. Minsan kasi, hindi lahat ng nakikita natin ay totoo. Lagi natin tatandaan na ang pagsisisi ay laging nasa huli.